Hello everyone! It's me, Girlie. Welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng pesto sauce. So, ito ang ating ingredients na gagamitin. Gagamit tayo ng basil leaves, pine nuts, garlic, extra virgin olive oil, parmesan cheese. Gagamit din tayo ng salt. So guys, start na natin paggawa ng ating pesto sauce. First, ilagay na natin sa ating blender ang garlic. Then, isunod natin ang pine nuts. Ito ang traditional way ng paggawa ng pesto sauce, gumagamit ng pine nuts. Pero pwede rin tayong gumamit ng ibang nuts tulad ng walnuts, yung cashew nuts, kahit anong klaseng nuts. Pero yung traditional way talaga, gumagamit ng pine nuts. Next is, we will put our basil leaves o yung ating basilico. Ito talaga ang main ingredients sa paggawa ng pesto sauce. Kalahati lang muna nilagay nating basil leaves, then let's add our olive oil. And then we will add our salt. I-blender lang natin ng mabuti yung mga ingredients. Ilagay na natin yung natitira pa nating basil leaves. And then this time guys, ilagay na natin ang natitira pa nating olive oil. And then, i-blender lang natin ang mga ingredients. Tulad nga ng sinabi ko guys, ang traditional way ng paggawa ng pesto sauce, gumagamit ng pine nuts. So, yung iba, gumagamit ng iba't ibang klaseng nuts. Nagdadagdag din yung iba ng iba pang ingredients. Pero ito yung pinaka-basic ingredients sa paggawa ng pesto sauce. Then, this time, ilagay natin ang parmesan cheese. And then, i-blender natin ulit. Parmesan cheese nakakapagbigay ng sarap dito sa ating pesto sauce. Iba kasi yung lasa ng parmesan cheese. Tapos na ang ating pesto sauce. So, ang pinaka-last na ating ilalagay, pag nailagay na natin sa isang container ang ating pesto sauce, ang ating huling ilalagay ay dadagdagan natin ng olive oil. Pero ito optional lang. Pero mas maganda kasi na may dagdag na olive oil sa container itong ating pesto sauce. Kapag ating in-store sa lalagyan ang ating pesto sauce for future use. So, tapos na ang ating ginawa. Ito na ang ating pesto sauce.
Thank you for watching!